Malambot, makinis, makakatulong maiwasan ang pagka-dryness ng balat, pinapanatilihin itong moisture. Dahil ang egg yolk maraming nutrients na maganda para sa ating mga balat, kasama na rin ng coffee. 1 teaspoon ang aking inilagay. At dito nga po sa kombinasyon na pinagsama nating egg yolk kasama ng coffee, maganda ito sa balat na pinapanatilihin itong moisture. Na maiiwasan din ito ang pagka-dryness ng balat natin dahil ang egg yolk maganda sa balat na mini-maintain nito ang smooth at 1 teaspoon ng lemon juice. Na mayaman ito sa vitamin C, ang lemon juice tumutulong magbigay pusyaw o puti sa balat lalo na ang pagkaroon ng dark spot. Mabilisan itong nagpapapusyaw gaya na rin ng hyperpigmentation o dark spot ng pangingitim dala ng pimples at nagbibigay pantay na kulay. Skincare to get younger and looking skin. Sa paggamit, ilagay lamang sa balat. Dahan-dahan i-massage. 15 to 20 minutes ibabad lamang ito. Maganda sa mga dry skin at oily skin. Kahit pa sa may mga pimples ay pwedeng gamitin. Kahit 2 beses sa isang linggo ay pwedeng ulitin. Nagbibigay lambot, makinis sa balat. Thanks for watching, guys!